Hi guys! Good morning! Bababa ko ng Tugigaraw. Titingnan natin yung kaganapan doon kung anong nangyari. Kasi kahapon hindi kami nakababa, pinagbawal talaga yung bunton. Ultimo motor hindi makadaan, kahit anong sasakyan. Kaya tingnan nangyari doon sa bawat barangay sa sentro. Cagayan. See you guys. Tingnan natin mamaya. Ang lawak ng tubig. Hindi pa humuhupa. Tingnan natin pagbaba. Guys, dito kami sa Bunton. Tingnan mo yung nangyari. Parang hindi pa bumababa yung tubig. Hindi na dumadaan. Bawal pa. Pero nakalusot kami. Sobrang lawak. Ngayon lang nangyari ito sa tagal ko na nakatira dito. Sobra. Ang bagal ng pagbaba ng tubig. Ganda lang kami ng Tugigaraw kasi wala rin kami tubig. Walang ilaw, walang tubig, walang mainom. Color na nangyari sa amin dito. Nangyari doon sa isang barangay, sa Linaw. Pero naman, sana bumaba na yung tubig. Baka yung mga nandito sa gilid ng ilog. Madalang yung sasakyan kasi hindi nga pinapapasok sa Tugigaraw. Sana makalusot tayo. Wala, pinasok talaga. Yan guys, nangyari mababa. Yung mga bata dito na sa Kabangayan. Tingnan, baka may sakyan Tingnan natin dito sa kabilang shortcut. Diyos ko, pantay makabili ng tubig. Wala, wala talaga, babad. Wala. Malalim. My God. Ikot tayo. Hindi tayo tutuloy. Bawal sa palaran. Bawal natin isa palaraan ang sitwasyon. Wala, hindi tayo makapasok. Nandito lang tayo. Diyan sa may GL, baha. Lalim ng tubig. Ngayon, dito sa kabila, baha din. Ano lang to, pagitan ng tulay. Mga 10 minutes walking para sa puntang tulay. Hindi kami makatawid dahil sa lalim. Dami stranded mga sakyan yan. Ha?
Pwede ate sampas. Sampa nila katara di pa basa. Tabi ka muna dun. Para makatawid. My God. Wala na yun, puno na. Voluntary. Yan guys, sampa nila para hindi ano yun, motor. Mabasa. Puno na. Mamaya babalik yan. Oh, sandali tan. Oo, pasuyo lang nang. Makaigip. Color sacrifice namin. Sacrifice. Para matawid. Hawakan mo, Ton. Wait lang. Okay. Sacrifice. Oo. God bless. Sumakay kami sa truck, guys. Ilang motor kami ito. Yan yung sitwasyon namin, guys. Lulusungin namin. Ayan, bahang-baha. Malapit ito sa Bonton. Grande. Ayan, bahang-baha. Malapit yung bahay. Ang bagal ng paglupa. Problema yung pagbalik ko mamaya, paano? Ay, this is the Lord. Ayan guys, oh. Lusong nila. Yun. Ang lawak ko hanggang doon. Gandaan mo! Gandaan mo! Oh! Guys, oh. So, bawa, baha. Buti na lang may mabait. Nakatawid kami. Thank you, Lord. Nakababa yung aso. Dito sa may Carbonel, guys. Oh, ito. Anong to? Bonton. Dito sa may BL. Tumirik? Kabila.
Bawang gasolinahan. Pasukan ng tubig. Metrobank. Ito. Alam na highway lang to. Dito, ano, hindi na inabot hanggang doon sa may Mariton. Kami pagtawid. Lalim. Ito wala nang tubig. Sa mga prutasan guys, yan, nabaha. 4%. Hindi sila inabot sa mataas. Ay, salamat. Matawid. God. Salamat. Sa mabuting kalooban. Ayan guys, hanggang dito, wala na. Baba na kami guys kasi nakatawid na kami. So guys, hindi tulong-tulong na lang. At least nakatawid. Ilan yan? 6. Sakripisyo. Anak ko. Wait lang. Batan. Bawa ka mo lang itong. Tumulong ka na. Ha? Hindi ka na. Tapos ka naman. Thank you. Nakatawid na kami sa awa ng Diyos. Problema yung pagbalik mamaya. Ay, thank you. Kay ano pala ito, kay Congressman Lara, sasakyan, Pulsar. Yan o. Video na. Thank you. Yan, baka dito. Yung sinakyan namin kay Congressman Lara Pulsar pala yun. Thank you, Congressman. Makatawid. Sarado lahat ng establishment dito. Dito. Hospital. Sarado. Baha guys. Lamig. Galing ilog eh, kaya malamig. Dito guys. Guys. Oh, si Sisi doon. Baka si Sisi. Sisi, laban lang tayo. Dari di obrang kapotse. Alon pa oh. Tama na. Matigas pa naman. Hindi na siya. Oo. Bakit? Oo. Mababasa tayo din. Ang bilis na. Makisama naman. Kunin namin. Tignan mo yung tambutso baka nabasa. Malayo. Malayo.
sapato. Araw nila ngayon. Ang lalim. My God. Ganda lang sana takbo nila para hindi makabasa sa sumasalubong. Eh, dito yung... Kami yung dahil. Okay na yan, Tom. Ikat to. Ala, nilapirot na. Ala. Bulang. Sige na. Pag ano ka mamaya, hugas ng paa kay yung alipunga. Isundan mo. May tambutso. Malayo. Napakalunos-lunos. Sa ilang years ko nakatira dito, ngayon lang to nangyari. Grabe. Ito may ano, Patawi Street. Bahay ni Mayor, hindi pinaligtad. May barikada yung bahay ni Mayor. Pinasok pa rin. Oh God. Bumaba na. Ito. Yan. Bumaba na. Kasi kagabi daw dito. Hi guys. Ito malapit na kami sa SM downtown. Medyo wala naman na dito. Kumupa na. Na lang ang ano. Nakagrabe. Sana magtuloy-tuloy na bumaba ang tubig. Bodega, binaha. Yan, bahayan. Binaha ang iskon. West Central, binaha. Yung mga mababa lang ng ano pala. West Central. Ng SM. Guys, SM downtown. Medyo bumaba na ang tubig dito. Doon sa ano, minsan ni Tita Lelet mo, oh. Yun. Sige, malayo.
pinasok yung tapakan. Pinasok? Okay lang yan. Basta yung tambos. Ayun. Doon sa may bombero. Wait, di gupin ng bombero yan. Saan dadalhin? Sa ilog. Kita mong ilog maapaw din eh. Wala nang tubig dito sa plaza. Medyo ano na. Yan. Yung plaza guys. Ay, salamat. Hira po. Guys, ito yung bakas ng baha dito sa ano plaza, Save More. Papasok na ako. Silipin ko yung pwesto ko kung ano nangyari. Hindi kami naka-open. Silipin lang kung ano nangyari. Hi! Mag-hi ka sa vlog. Tuloy pa rin buhay. Dito ako sa plaza. Sinilip ko yung mga bantay namin kung anong sitwasyon. Buti kahapon. Sabi ko, kasi hindi ako makalusong. Oh, kasi naranasan namin na baha dito. Naranasan namin na baha. Ngayon lang nangyari na puntay na lumaki ang tubig dito. Na-bless. Bless kami dito. Kasi na yun lang ano na eh, pinasok. Nakapatay yung kuryente? Guys, andito na ako sa Save More. Yun na yung kalagayan namin. School, hindi kami nabasa. Pumasok ang tubig, kaya lang. Ayan. Salamat, hindi umabot. Ay, umabot, konti lang. God. Guys, ayan o. Pinasok yung loob. God. Wala yung kuryente ko. Oh! Baka may nadulas kay. Yung chinelas mga. Ano ba yan? Yan ba? I-vacuum yan ni ano? Hi. Sila Hi, Lord. Guys, nandito ako sa pwesto namin. Tingnan mo. Bahang-baha yung pwesto namin. At least hindi umabot sa ano. Hindi pinasok yung istante natin, ah. Wala akong dito inayos. Hindi sana ako makakatawid. Thank you yung ano ni Congressman Lara. Yun ang nagpatawid. Pati motor nakasakay. Ano yun? Rescue? Mm-mm. Alam, may rescue din namatay po sa Doon. Ninong West. Inaano ko nga yung Sabi yung namatay na bata kong bata. Lord, sana wala nangyari din sa mapinsan ni Kuya mo. Ay, ito guys, nangyari. At least safe kami, walang nangyaring masama. Dasal lang tayo, at least bagon ulit. Wala, yung ano ni, kay Jean, nalaglag. Isa. Dahil sa Egypt. Kaya mo muna makasama. Binanyan nila, oh. Ba't para magsimula? Nabasa si Mark, hindi mo na? Hindi. Doon kami nag-text doon. Mag-charge din natin. Hi, guys! Oh my God, ano ba yan? Diyan muna yan. Wait lang, punta ko dito, Les. Ha? Dito. Ano, tingin? Lumas ko muna. Oo. Ay, jacket ko. Ibalik mo yung ano. Wala naman. Bukas na lang, linisin natin. At least panatag ang kalooban ko. Hindi mo alam dyan makatulog. Yan guys, oh. Basang-basa. Nakabuta pa ako. Kasi hindi kami nag-open ng kuryente kasi mamaya bigla magputubukan. Ano? Kumusta ang buhay? Guys, yung mga kasama ko tuloy pa rin ang buhay nila, oh. Hello! Nakahapon
Pero okay lang. Ay, ano ba yan? Oo. Ganun talaga. Nakatawid ako. Voluntary yung ano ni Congressman. Truck. Tawid dyan sa ano, Boso. Oo, hanggang dyan sa may SM. Buti nakatawid ka. Oo, yun nga yung truck niya mapaghaba. Madulas ka lang, gumagawa ka talaga ng kwento, Lisa. Bakit hindi ka magbubukas? Yung ano, Mag-isa mo dyan. wala kaya sipsipin yan. Sipsipin pa. Hindi, parang dinidrain. Ikaw ako nga sila ganun. Oo. Ang malaking bagay talaga. Kasi sa ilang taon ko naman dito, hindi ko mabot. Pero ngayon ang history ng Oo, yun. Pero dito, Dito, bless na bless. may training. Oo, bless na bless talaga dito. Kasi, Nagakas din kaya siya kagabi. Nauna si Joey, nakatesto niya, walang laman. oh, Paano ba? Sa minuto na lang. oh. Ako ganito yung tubig sa may daanan Inyo, ko. oo. Eh, Kahit ngayon, hindi paano ka ano. yung sasakyan. Kaya nag-aaway kami ni Anton sa daan. Eh, hindi na pwede. Hindi na, Oo. hindi na tayo Ang sirang ano pwede. mo. Sabi niya, Motor, ayan ang ano niya. "Ay, Laki na. hindi, nakarin ko. Oh my God. Kaso, hindi na pwede. So, hindi na pasok. Wala, hindi rin ako pinapasok doon. Ma'am, wag mo isa palaran ng buhay mo. Sabi niya. Kasi ang naalala ng mga pulis na, no, pag bumuwal ang tulay, sabi niya, ano pang babalikan mo? Kaya mo na yung mga paninda mo doon, mabibili mo pa yan. Sabi. Tapos yun, naisip ko, hello te, ganing for siya. Nagkamali ako. Siya, ikaw na nga lang, pupunta ka sa pwesto ko din ng kaso. Yung mga lahat paninda natin. Kasi syempre, i-release mo ba naman ang Oo. cellphone? Ako, wala na akong pambili. Kasi ano nga noon, nung nabaha dito, si Jerwell dyan. Ay, nako. Pumunta ako dito kay nanong ko yung charger. Wala kaming ilaw, walang tubig. Nagdala lang ako ng galon para lang pang timpla. Walang tubig. Tapos gatas. Wala, very sad. Kaya, pero bless pa rin tayo. Sa linaw, Yun, yung mga ano, nandun yung pinsan nila kaya wala pa kami balita. sila, Bernardo. O sila Ate Bel, sabi daw niya kay ano nila, wala na, daming nawasa. Ngayon ang pinaka-devastating talaga. Sarado kami lahat. Kaya Ate Jo, kasi nilis ko yung pesto niya kagabi. Sino kumuha? Si Joby lang ko pumunta. Si Joby lang pumunta. Wala din. Ito lang kinuha niya. Siya ang lumusong dito? Ayan, ayan ko din. Madamay yung mga cellphone natin. Akin. Maliit. Maliit. Hindi na ako bumababa dito eh. Nabasa eh. Three hours later. Guys, pauwi na kami. Wala nangyari. Meron. May pangkain kami. May pangkain pala kami, guys. Kahit pa paano. Wala, basa pa rin, oh. Yan. Ilinisin pa yan. Yan. Wala, oh. Ihintay ng ano. Ano yun, sir? Flashlight, meron kami. Power bank. Ay, sir. Nakabenta pangkain.
Ano yung importante ngayon? Power bank, yung flashlight. Yan, kasi wala talaga kaming ilaw dito. Hindi pa pwedeng i-open. Basta lahat ng saksakan. Ayan. May buklak na. Ayan. Ang dumi ng sahig namin, oh, guys. Yung grocery. Ayan. Hintay kami mag-charge kasi yan ang kailangan. Communication. Magpapa-charge kami. Yan. Flashlight. Tapos yung grocery. Yan, open. Kasi kailangan ng food. Pailan-ilan lang. Generator yung gumagana sa amin. So, wala. Sarado ang AC. Sarado. Bukas. Tingnan natin kung anong sitwasyon bukas. Yes, Kung sir. sana okay na. Power bank. Yan. Pagkain ang importante. So yun guys, tingnan natin mamaya kung anong sitwasyon doon sa pag-uwi ko. Baka ano. Kasi sabi naman nung ano, 'di ba, bumaba na. Bumaba na raw ang tubig. Sana tuloy-tuloy na para sa panibagong ano. Umpisa. Guys, pinahari na save more. Dumami ang tubig. Ayan. A few moments later. Guys, madilim. Yan, wala kaming ilaw. Pauwi na kami. Pauwi na kami guys. Madilim. Buong Tugigaraw. Yung ibang may ilaw, generator lang. Tali walang ilaw. Kamayan. Generator. Takdo. Jollibee. Dilim. Sentro Ono. Naglinis lang kami sa pwesto eh. Nakabenta kahit papano. Panggastos. Nakabili ng ulam. Mineral. Ulam. Sardinas. Dito sa ano, bahay ng ipag ko. Let's go. Let's go. Guys, ito yung dinaanan namin kanina. Yan. Medyo umimpis na ang tubig. Thanks God. Pauwi na kami. Baba na yung tubig. Salamat. Sana pauwi na kami. Yun lang ang ano, wala talagang ilaw. Puro generator ang gamit. Ayan. Malapit na kami sa tulay. Pauwi na kami. Kanina, oh, lalim-lalim dito. Imaginein mo, bubuhatin mo yung motor. Na maglimas pa yung may mga ano, dito sa may mga bahay-bahay. Kasi mababa talaga. Dito.
Pila naman ngayon yung gasolinahan. Magasolina sila. Yun ang ano. Baka magkaubusan ng gasolina. Tingnan mo nga dyan, Ton. Maghanap tayo ng ano. Mineral. Dito raw na bibili yan. Yan. Hi guys! Madilim dito sa amin. Ito ano lang ako, naka-ring light. Wala kaming ilaw. Nakauwi na kami. Ayos naman ang kalagayan. Bumaba na yung tubig sa Bonton Bridge. Kaya lang, kung kagayan mo naman ang kliyente. Puro nagdilihan kami iba. Iba yung nagtsatsaga sa ano ba yan? Kandila, mga emergency light, yun lang. Kaya sa amin, hindi naman kami inabot dito. Yun, wala kaming ilaw. Kasi apektado yung ano, yung mga poste, diba, yung ibabasa. Kaya dito sa akin, may ano namin, sentro yung really. May customer ako kanina, bumili ng ano, ng hindi, charger kasi meron silang ano, pwede sa sasakyan at saka ano, talagang hanggang ano daw, hanggang bubong inabot yung ano niya. Then paano anak ko? Yun guys. I-vlog ko na. Tingnan nyo na lang yung na-video ko. Sana nagustuhan nyo yung kaganapan ng baha. Salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo. Bye guys! Pray lang tayo. God bless sa ating lahat. Safe pa rin tayo.